everyone, this is Joicy again and welcome back to our YouTube channel. And in today's video, we're going to talk about what are the benefits of coconut oil on your face. So if you want to know, please keep on watching. Guys, ito na yung coconut oil na ginawa ko ng isang araw. Pinakita ko sa inyo kung paano gumawa ng virgin coconut oil tutorial. At ito ay gagamitin ko ngayon sa aking face. Papakita ko sa inyo. At habang nilalagay ko siya at nag-a-apply ako sa face ko nito, i-discuss naman natin ngayon kung ano yung mga benefits na pwede natin makuha dito sa virgin coconut oil. Okay, so mag-transfer lang ako ng coconut oil dito sa small container para ito yung gagamitin ko sa face. Ayan guys, bukod sa maganda yung benefits na binibigay ng coconut oil sa buhok natin, maganda rin yung benefits na binibigay niya sa skin natin. Ayan guys, so nilipat ko na siya. Ito na yung virgin coconut oil. At maglalagay na ako nito sa face ko. Bali guys, kapag maglalagay kayo nito sa face ninyo, siguraduhin ninyo na malinis yung inyong face. At walang dumi-dumi para mas ma-absorb ng skin natin yung benefits nitong virgin coconut oil. So, ako, naghilamos na ako kanina. Naglagay lang ako ng eyebrow at saka lip tint. Then, wala akong nilagay na makeup. Walang nakalagay dito sa face ko na foundation or sunblock. Kaya, papakita ko lang sa inyo yung coconut oil kung paano ko siya nilalagay sa face ko. Ayan, so malinis na yung face ko kasi naghilamos ako kanina. Naglagay lang ako ng eyebrow at saka lip tint para naman hindi ako magmukhang maputla. Ayan. So, ganyan lang siya. So, napakaganda talaga ilagay nitong coconut oil sa face natin. Hi guys! These are the benefits of coconut oil for your face. It can be used as an under-eye cream, acts as a natural makeup remover, can reduce wrinkles, and also acts against sunburns. Moisturizes with vitamin E, hydrates skin and reduces fine lines. Guys, believe it or not, coconut oil easily breaks down even the most stubborn waterproof mascara. Ayan guys, kahit yung waterproof mascara ninyo, kayang-kaya niyang tanggalin yan. You can gently massage your face until ma-absorb niya yung coconut oil. And guys, it also increases collagen production. The lauric acid content in coconut oil has a beneficial effect on collagen production. Collagen helps skin maintain firmness and elasticity. So, ayan guys, massage nyo lang siya for 2 minutes. And then, after 2 minutes massaging your face, pwede nyo na siyang hayaan hanggang 30 minutes to 1 hour. After nun, pwede nyo nang banlawan. Yan, kapag dry yung skin nyo, pwede nyo gamitin itong coconut oil. Ang dami talagang, sobrang ang daming gamit talaga nitong coconut oil na ibinigay sa atin ng Diyos. Yan, pampaganda ng buhok, pampaganda ng skin, kapag dry yung skin ninyo. Pero guys, disclaimer lang, kung oily skin kayo, wag nyo itong gagamitin sa face ninyo dahil magkakos ito ng blackheads, pimples, or whiteheads to form on your face. At kung allergic kayo sa coconut oil at sensitive yung balat ninyo, wag nyo itong gagamitin sa face ninyo guys. Guys, ito na siya. Ayan, hayaan ko na lang siya ng 1 oras or kung gusto ninyo, pwede nyo siyang tagalan. Depende kung hindi naman kayo aalis or basta, bahala na po kayo kung ilang oras na siya gustong ibabad sa face and then banlawan nyo na together with your favorite soap. And after that, tapos na kayo mag-skincare. Guys, i-end ko na po itong video. That's it for today's vlog. At kung may natutunan po kayo, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye! Thank you so much for watching.